Hi, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito po ako ngayon sa IT Park Lahog Ground. Pakikita ko sa inyo ang mga gandang building dito. Yan. At yan sa unahan na yan ang Kupibin Tea Leaf, Boy Sugba, Chubas, Big Beast, Ambience, og Beast Ramin. At dito naman ang Tindisi. Yan naman ang Rice Tree Building, Sida Hotel. At dito naman building nito ay Skyrise 4. Nandito naman ngayon ako, meron akong pipick upin doon sa unahan, Buskupi. At dito ako nagpa-parking dyan sa likuran ko. At pinakita ko sa inyo ang magandang tanawin dito paggabi. Yan. Meron nagsasayo doon banda, merong kumakain. Yan, maraming kainan dito. Ito ay Ayala IT Park. Doon ang Ayala Mall Central Block. Yan. At maglalakad ako papunta doon sa kukunin ko pagkain doon sa Buskupi. Maglalakad ako habang papunta ako doon sa Buskupi. Tika muna, meron akong kasamahan dito na food panda rin. Ang pangalan niya ay tatanungin ko. Anong pangalan mo talaga? Crispin. Crispin. Yung kasamaan ko rin dati noon pa. Tagal na itong nagpapanda katulad ko. Anong apelido mo, Brad? Baisok. Baisok. Saan ka nagpipick up? Buscopi. Buscopi din. Okay ang booking ngayon. Dito ang parkinganan namin dito sa mga food panda delivery. Yan, Crispin Baisok. Baisok. Magandang pangalan, Crispin Baisok. Ang apelido ay Bukang Parinir. Pero pogi rin, maganda. Katulad ko, magandang lalaki rin. Siyay. Meron ba isang taon? Shout out ko kay Marcelito Alcala, panda rin. Bumabiyahe ngayon. Pamilya mo, yung ano? Ang pamilya ko doon sa Guadalupe. Okay. Norma Alonso. Okay. Salamat, Crispin. Okay. Punta din ako sa Buscopi. Okay. Ngayon pupunta naman ako sa Buscopi. Salamat ha. Yan. Yan. Magandang tanawin ito kapag gabi. Yan. Andoon ang Jonis. Andoon ang Wangjung Show. Dito naman ay Kupibin. Yan. Maraming customer. Yan, Kupibin. Yan. Yang sa harap na yan ay Calix Center. Yan. Dito naman ang video. Sa harap doon ay Chowking. Yan. Yan ang PLNB Cyberstone. Yan, video. Yan. Lugar ito sa IT Park Apas Lahog. IT Park Apas Lahog, Cebu. Yan. Tatawid na ako.
Yan. Yan ang Buscopi. Katabi ito ay Chowking. Yan ang Buscopi. Ang katabi nito ay Domino's Pizza. Yan. Dito na Buscopi, papasok na ako. Ito na ang Buscopi, yung nagtatrabaho doon. Kunin ko na to, sir. Ayan ang empleyado ng mga Buscopi. Yan. Ano pangalan mo, sir? Jun, sir. John lang sa YouTube to. John Pilido. Jun, Pilido. John Pilido. Ito na yung pinipick up ko ng Buscopi. Anong pangalan mo, ma? Pwede matanong? Halika. Huwag kang mahiya. Anong pangalan mo? Anjoni? Angeli? Ang tawag dito sa inyo, barista. Angeli, yung kasamahan mo. Anong pangalan mo, ma o papa? Si Pilido? Jane Villa. Okay. Maraming salamat sa inyo, ha? Thank you, sir. Thank you. Sige. Manood kayo ng Cebuano Record sa YouTube channel. Okay. YouTube channel, ha? Okay. Maraming salamat sa inyo. Mababay kayo. Magagandang babae, magandang lalaki. Okay. Bye-bye. Ito sa loob, maraming tao. Yan. Oh, say hi. Okay. Yan, oh. Yan. Kita ko ninyo sa loob, maraming tao. Yan. Load kayo ng Cebuano Record sa YouTube channel. Okay, bye-bye. Salamat. Lalabas na ako. Yan. Punta naman ako sa parking area. Yan. Ito na ang pagkain ko. Kinala ko na. Oh, drinks pala ito. Sorry. Yan. Yan, maglalakad ako. Yan, ulan pa naman. Umulan guys, umulan. Yan, tumutulo na. Yan. Yan. Okay, malayo ang motor na pinaparkingan ko. Haligsik ang tawag, umulan na malapit. Yan. At dito na ako magtatapos kasi may ihatid pa ako ng pagkain. At maraming salamat sa inyong pagpanood. And please don't forget to subscribe to Cebuano Rider, my YouTube channel. Bye-bye.